Mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Bernard. Nagbakasakali akong magbahagi sa inyo ng aking personal na karanasan. humanga ako at naging inspirasyon ko po ang mga kwentong kababalagan na napapakinggan ko sa inyong programa. Sana po ay hayaan ninyo akong isalaysay ang pangyayari sa aking buhay noong binatilyo pa lamang ako. At naninirahan ako kasama ang aking mga magulang sa Ormoc. Taong 1996, naas sa labing pitong taong gulang pa lamang ako nun. Nag-aaral. Nag-iisa akong anak at namuhay ako ng simple pero nakakaraos naman ang pamilya namin sa pang-araw-araw. Kalamak patayan sa aming lugar at maraming mga kababalagan ang nagpasalin-salin sa mga matatanda ukol sa mga aswang, maligno, mga inkanto. Tandang-tanda ko pa noon na nagkasunod-sunod ang mga nangangamatay na mga kabataan, binatilyo at kadalagahan at karamihan sa kanila ay natatagpuan sa iba't ibang sulok ng kasukalan at liblib na lugar na nangangawala ang mga laman loob nun. Tuwing sumasapit ang gabi ay hindi na nagtatagal sa labas ng mga tahanan ang mga residente. Wala nang makaakit ng ligaw sa mga kadalagahan sa pagkagat ng dilim. At maagap na rin natutulog ang mga bata sa takot na baka sila naman ang na mapuruan. Umugong ang iba't ibang kuro-ukuro ukol sa nagaganap na krimen. Nahati ang paniniwala ng ilan sa amin. Ayon sa ibang matatanda ay kagagawan umano yon ng mga elemento. Samantalang ang iba naman ay may sariling paniniwala na may mga gumagalang adik at mga sindikato na nag-oopera ng katawan ng mga kabataan at ipinagbibili ang kanilang mga laman loob sa mataas na halaga. Hindi ko alam kung alin sa mga haka-haka ang aking dapat na paniwalaan pero nagdodobli ingat naman ako kahit saan man ako magpunta nun. Hindi namin sigurado kung anong uri ng kriminal ang aming dapat nakatakutan pero mas makakabuti kung mag-iingat kami at lalayo sa anumang kapahamakan. Isang araw, Nagtungo ako sa lamay ng isa sa mga kaibigan ko na napatay at nakita ang katawan na nakalutang sa ilog. Dati ko siyang kaklase pero tumigil siya sa pag-aaral at mas piniling maghanap buhay para makatulong sa kanyang pamilya. Hindi malaman ng kanyang pamilya kung sinong sospek sa pagkamatay nito at wala silang nalalaman man lang na nakakaaway ito para patayin siya sa hindi malamang dahilan. Matagal kaming nagkakwentuhan ng kanya mga magulang. At tila na pasarap pa nga ang pag-uusap namin noon. Hindi ko na malayan na inabot na pala ako ng alas 7 ng gabi. Kaya naman naisipan ko na rin na magpaalam dahil medyo malayo ang kinaroroonan ng kanilang bahay. Noong nagumpisa na akong maglakad ay may nakasabay pa akong grupo ng mga kabataan pero nang makarating ako sa bahaging bakanting lote sa may kasukalan. Napansin ko na unti-unting nawawala ang mga kasabayan ko. Hanggang sa mag-isa na lamang akong naglalakad sa may daan nun. Sumapit ako sa niyugan kung saan may nadaanan akong koprahan. Tanging liwanag lamang ng kabilugan ng buwan ang nagsilbing tanglaw ko sa kadiliman. Walang kahangin-hangin sa paligid, at tanging mga inay lamang ng kuliglig ang maririnig nun. Sumandali akong napahinto sa aking paglalakad nang maramdaman ko na tila may mga yabag ng paa na papalapit ng papalapit sa aking kinatatayuan. Rinig na rinig ko ang pag-apak ng mga paa sa ilang mababatong bahagi ng daan. Huminga ako ng malalim at napalingon ako sa gawing likuran ko pero walang tao sa paligid nun. Kaya isip ko na baka imahinasyon ko na lamang yon. Nagpatuloy pa rin ako sa paglalakad pero nagumpisa na naman akong makarinig ng mga yabag ng paa na tila may sumusunod sa akin. Sa tuwing humihinto ako sa paglalakad, ay humihinto rin ang mga yabag na naririnig ko nun. Naisip ko na parang pinagkakatuwaan ako ng kung sino nilalang na umaaligid sa akin. Doon ako kinilabutan pero ipinagpatuloy ko ang aking paglalakad dahil lalo lamang akong matatakot kung mananatili akong nakatayo at nakatigil sa kinatatayuan ko. Nakalagpas na ako sa Maynugan at napadaan naman ako sa may kakahuyan kung saan sa ang bahagi ng halamanan at punong kaway ako lumiko para lamang mailigaw ang kung sinong sumusunod sa akin noon. Nagawa ko na magtago sa tabi ng puno ng saging pero mabilis akong nasundan ng nilalang at halos magkabungguan kaming dalawa. Nagkauntugan kami at halos napabagsak ko sa lupa noon. Sinikap kong bumangon at inaninag kung anong itsura ng naturang nilalang na sumusunod sa akin. Bagya kong pinagpag ang aking damit. Kumarap ako sa isang matandang babaeng may kahabaan ng buhok. Numiti siya sa akin at bakas ko ang matinding takot sa sarili ko. Tinanong niya ako kung saan ako pupunta. Tumugon naman ako na nagmamadaling umuwi sa aming bahay. Lumingali nga pa siya sa paligid nun, na para bang may hinahanap. Sa kanya ako binalingan ng tingin. Kung mamarapatin ko umano ay ituturo niya ang daan para makalabas ako sa kakahuyan na yon, at mapadali ako makarating sa bahay. Hindi ako matatakotin pero nung mga oras na yon, nagtayuan na mga balahibo ko sa buong katawan. Hindi ako kaagad nakapagsalita. Medyo naguguluhan pa ako ng mga oras na hindi ko kilala ang naturang babae. Basta na lamang siya subulpot sa may kakahuyan at hindi ko natitiyak kung dapat ko ba siyang pagkatiwalaan. Marami na akong naririnig tungkol sa mga engkanto na nanliligaw sa mga taong napapadaan sa mga liblib na lugar. Naisip ko na baka nagbabalat kayo lamang ang matanda. At posibleng hindi ito ordinaryong tao kung kaya't pinagdudahan ko ang kagandahang loob na ipinakita niya sa akin noon. Umiling-iling ako. Kinausap ko siya sa mahinahong tinig. Nagpasalamat na lamang ako sa pagmamagandang loob niya pero sabi ko, kaya ko namang mag-isang alamin ang lugar palabas sa kakahuyan na iyon. Sa puntong yon ay muli na namang napangiti sa akin ng matanda. At nabanggit niya sa akin na mag-ingat ako sa aking pag-uwi. Pagkatapos nga noon ay naglaho na lamang siyang parang bula. Para akong maiihi sa takot mula sa aking kinatatayuan. Biglang nagsipaglabasa ng mga pawis sa aking noo. At ang tanging nagawa ko na lamang ng mga oras na yon. Kumaripas ng takbo palayo sa lugar na yon. Hindi ko na naalintana kung magkapunit-punit o napasabit sa matutulis na sangang aking damit. Ang mahalaga ay makalabas ako sa may kakahuyan. Pinatuling ko pa ang aking pagtakbo at kahit nangangada pa ako ay patuloy akong bumangon at nangkapas sa kadiliman. Nung mahawi ko ang daan ay nakarating ako sa mahabang tulay patungo sa kabilang daan papunta sa isang highway. Sa pagkakataong yon, kahit papano ay naibsan ng takot na nararamdaman ko. Konting tiis na lamang ay makakarating na ako sa mismong highway kung saan makakasakay na ako pa uwi sa bahay. Wala pa rin akong makitang tao mula sa tulay at talagang nakakabingi ang sobrang katahimikan sa buong paligid nun. Nakiramdam ako. Wala na akong naulinagang anumang kaluskos o yabag na mga paakaya nakampante akong bagtasin ang kahabaan ng tulay na iyon. Naglakad ako ng naglakad hanggang sa makarating ako sa gitnang bahagi ng tulay. At doon na nga naganap ang nakakapangilabot na pangyayari na hindi hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Biglang may humampas sa likurang bahagi ng ulo ko nun. Malakas ang pagkakabuelo. At halos mahilo ako at magdilim ang aking paningin. Hindi ko nakita kung sino ang humampas sa ulo ko pero sobrang kirot at pakiramdam ko pa ay may lumabas na dugo buhat doon. Gusto kong subigaw at humingi ng saklolo pero wala talaga akong makitang tao sa paligid. At pakiramdam ko noon ay katapusan na rin ang buhay ko. Napaupo ako sa tulay at kinontrol ko ang pananakit ka ng ulo ko pero nagpatuloy ang pagdidiliryo ko hanggang sa magdilimang buong paligid nun. Hindi nagtagal, bigla kong idinilat ang aking mga mata. Humihingal akong kumisap-kisap mata at pinagmasdan ang lugar na kinaroroonan ko nun. Nagulat ako na hindi pamilyar ang bahay. Pero ang ikinasindak ko ay ang pagkakagapos ng aking mga kamay na nakatali sa isang mahabang kawayan. Ibinaling ko ang aking paningin sa kaliwat kanang bahagi at natagpuan ko ang dalawang dalagita. Punong-puno ng dugo. Habang nakalabas at nakalawit na nakasayad sa sahig ang mga bituka nila. Pinagmasdan kong mabuti ang paligid at nasa loob ako ng isang bahay na punong-puno ng malalansa at sariwang dugo. May mga katawan ng tao na nakasalampak sa may sahig. Nilalangaw ang ibang naaagnas na katawan. Ang tanging liwanag lamang na nagsisidbing tanglaw ay ang nauubos na ninggas ng apoy na nagmumula sa kandilang nakapatong sa isang mahabang lamesa. Nagmistulang lugar ng patayan ang naturang bahay at isa na ako sa mga mabibiktima ng mga kung anong may balak na patayin ako noon. Hindi ko alam kung paano ako nakarating sa lugar na yon. Kung sino yung nagdala sa akin pero inindak ko na naman ang pananakit ng aking likurang ulo. Nabakaap din na parang binibiyak. Biglang sumagi sa isip ko na may pumukpok sa ulo ko bago ako nawala ng malay sa tulay. Napapangiwi ako sa sobrang sakit nun. Sinubukan kumuling lumingali nga sa buong paligid hanggang sa sumalubong sa aking paningin ang isang nilalang na may mga matutulis na ipin. Punong-puno ng laway ang buong bibig nun. Inisip ko pa noon na isa ito sa mga taong grasa dahil napakarumi ng kanyang buong katawan. Nangyinginta ba? Dulot ng kung anong ipinahid niyang langis doon. Pero nang mapagmasdan ko ng matagal ay halos maputol ang litid ko sa leeg ng makailang beses akong napasigaw. Hindi ordinaryong tao ang kaharap ko noon. Nakakatiyak ako na siya ang salarin sa pagpatay ng napakaraming bangkay sa loob ng bahay na iyon. Hindi ko talaga alam kung paano pa ako makakatakas sa lugar. Hanggang sa makita ko na inilabas ng nilalang ang kanyang matutulis na kuko, na tila ba nakahanda na itong sakmalin at kalmutin ako. Nang walang ano-ano, may tumarak na matulis na sibat ng kawayan sa kanyang dibdib. Umangil ang nilalang at nabingi ako sa sobrang lakas ng ingay na nilikano. Napabulagta sa sahig ang nilalang. Nanginig ng makailang beses bago tuluyang binawian ng buhay. Marami itong dugo. Habang nakabaon sa dibdib ang matalas na sibat na kawayan. Natigilan ako sa pagsigaw nang makita ko ang matandang babaeng sumalubong sa akin sa kakahuyan. Pilit ko na pinakalma ang sarili habang pinagmamasdan ko ang kanyang presensya. Sinenyasan niya akong tumahimik at mabilis niyang kinalagang tali na nakabigkis sa aking mga kamay. Pinakawalan niya ako sa pagkakagapos. Kinausap niya ako sa mahinahon at maliwanag na tinig noon. Nabanggit niya sa akin na kinakailangan na naming makalabas ng bahay. Kung ayaw kong mapatulad ako sa mga bangkay na nakahandusay sa may sahig. Sumangayon naman ako sa mga sinabi niya. At nagmamadali kaming lumabas ng naturang bahay. Sumalubong sa amin ang masukal na kakahuyan. ko na hindi pa pala kami nakakalayo sa kakahuyan pero binilisan namin ang paglalakad para makatakas doon mismo sa bahay ng nilalang na yon. Hindi kami tumigil sa paglalakad na aninag na lamang namin ang daan sa tulong ng liwanag ng buwan. Humihingal na ako habang bumibilis pa rin ang tibok ng puso ko kung saan saan kami dumaan. Maraming talahiban ang aming nasumpungan hanggang sa makarating kami sa isang makipot na daanan. Nagpumilit kaming makalabas noon hanggang sa matanaw namin ang mismong highway kung saan ay may mangilan-ngilang mga nag-aabang na driver. Napangiti ako at hinawakan ng kamay ng matanda. Pero mabilis siyang kumalas sa pagkakahawak. Tinanong ko siya kung anong problema pero umiling lamang ito sa akin nun. Nasabi niya sa akin na tapos na ang kanyang misyon. Sinundan niya ako sa kakahuyan dahil alam niyang maliligaw ako at madadagit ako ng kung sinong nilalang. Nagmatigas ako noon. Napumilit na maglakad na mag-isa kaya hinayaan na lamang niya ako pero nang mapag-alaman niyang dinala ako ng nilalang sa lungga niya, saka siya gumawa ng aksyon para mailigtas ako. Hanggang doon na lamang umano ang kaya niyang maabot. Kinakailangan ko umanong makalis para makabalik sa bahay namin. Sa susunod umano, wag ko umanong pairalin ng pagiging matigas ng ulo at sumunod ako sa mga nakakatanda sa akin. Sumang-ayon ako na hindi man lang nagsalita noon na ako sa lahat ng ginawa ko sa kanya. At nagawa ko pa siyang pagdudahan at paratangan ng masasama sa isip ko. Samantalang sa huli ay siya pala ang tutulong at magliligtas sa akin sa kapahamakan. Sa mga sandaling yon ay hindi ko malaman kung paano ko siya pasasalamatan. Miyakap ko na lamang siya ng mahigpit bago ako taus-pusong nagpasalamat sa kabutihan niya sa akin. Nagpaalam ako kumaway sa kanya. Ngumiti ito at kumaway hanggang sa tuluyan na siyang maglaho sa aking paningin. Hindi naman ako natakot bagkos ay tuluyan ko nang ibinaling ang aking atensyon sa highway na iyon. Naglakad ako sa highway at eksaktong nakatawag ako ng atensyon ng isang driver. Kuminto siya na may mangilan nilang pasahero. Dali-dali akong sumakay pa uwi sa amin. Habang binabaybay namin ang daan ay hindi ko maiwasang mapaisip. Lalo pat sariwa sa alaala ko ang naganap ng gabing yon. Nakahinga lamang ako ng maluwag ng matanaw ko na ang aming bahay. Makalipas ang ilang sandali. Iniabot ko yung bayad. Pumabana na ako sa amin noon. Pagka uwi ko ay inabutan ko pa nagising ang aking mga magulang. Nagkakapis sila. Laking gulat nila nang makita ang aking anyo. Inalam nila kung saan ako nagtungo at nabanggit ko sa kanila na dumaan ako sa lamay ng aking kaibigan. Pagkatapos nun, may nakilala akong matandang babae sa may kakahuyan na nagligtas sa akin sa kamay ng isang aswang. Nagkatinginan ng aking mga magulang sa hindi malamang kadahilanan. Bigla akong naghinala na baka nakikilala nilang matandang yon. Sinigundahan ako ng tatay ko at tinanong niya kung nalaman ko ang pangalan ng matandang babae pero umiling ako. Doon ko naisip ang pagkakamali ko. Hindi ko man lamang nalaman ang pangalan ng matandang sumagip sa buhay ko noon. Pero natatandaan ko ang kanyang itsura. Ipinahayag ko sa aking mga magulang ang kawangis nun. Napansin ko naman na nakilala nila ang naturang matanda at binigyan nila ako ng malinaw na kasagutan. Ayon sa aking mga magulang, ang matandang iyon ay nagnangalang Lola Maria na may apong nagnangalang Simon. Siya mismo ang nagpalaki sa binatilyo dahil iniwan na ito ng kanyang mga magulang. Naninirahan sila sa bahaging kakahuyan. Doon mismo sa lugar kung saan ako naligaw. At tanging pangangahoy at pag-uuling ang hanap buhay ng pinata at ng matanda. Madalas itong inaabot ng takip silim sa paghahanap buhay kung kaya't palagi siyang hinihintay ni Lola Maria Itong si Simon sa kanyang pag-uwi para magsabay silang kumain sa pagkainan. Hanggang sa isang gabi, hindi na umuwi ng bahay si Simon. Nabahala si Lola Maria at humingi siya ng tulong sa mga kapitbahay para hanapin ang kanyang apo. May dala silang mga sulo at nagtulungan na hanapin ang binatilyo at laking gulat nila nang matagpuan sa talahiban ang bangkay nito laslas -las ang leg wakwak ang dyan hinala ng mga tao ay kagagawan yon ng mga aswang simula noon ay hindi na tumigil si Lola Maria sa paghahanap ng nilalang hanggang sa dapuan siya ng matinding karamdaman binawian na lamang siya ng buhay na hindi niya na ipaghigante ang kanyang apo Inilibing naman siya ng maayos ng kanyang mga kapitbahay. At nasira na lamang ang kanyang bahay kubo pagkalipas ng ilang taon. Base sa kwento ng aking mga magulang. Naisip ko na posibleng aparisyon na lamang ng matanda ang aking nakainkwentro. At nakakatiyak ako na posibleng ang aswang na napatay niya. Ayun din ng nilalang na pumatay mismo sa kanyang apo. Malaki ang utang na loob ko sa kanya, dahil kung hindi niya ako ginabayan at iniligtas nun, siguradong pinagpistahan na rin ako ng mga nilalang. Siya ang nagsilbing anghel de la guardia ko, at malamang sa malamang, ay nakatahimik na rin ang kanyang kaluluwa dahil naipaghiganti na rin niya ang pagkamatay ng kanyang apo